Welcome back to my channel, Daily Des. Magandang gabi po at magandang umaga, magandang tanghali sa ating lahat kung nasan man po kayong parte ng mundo. Magandang araw po at sana po kayo ay ligtas lahat at masaya at malusog. Ngayon po, dahil wala po si My Love, ako ang mag-unbox ng kanyang dumating na deliver. Oh, di ba? Laki ano kaya to? And ito po, bigay niya din sa akin set ng kutsilyo. Magagamit ko to pagluluto ko. Kasi mahilig din nga po ako magluto. At saka po ito, super late ko nang i-upload. Ang regalo po sa akin ni Mother nung Christmas, Kapitana Rory Arguinoso, thank you so much sa Christmas gift po ninyo sa akin, sa amin ni Rosette. Ito ang condensed microphone. Yung usong-usong ginagamit ngayon ng mga small-time YouTuber. Yan, unbox natin din to. Magkasama sila nito. Wala akong gunting. Open na natin ang kanyang pinadeliver ni My Love. Yung saktong-sakto ang dating. Kadarating ko lang po galing opisina. It's 7:30 PM. Oh! Oh, it's I think alam ko na po kung ano ito. Yan, ito po ang pinadeliver ni My Love. It's I think it's a shoes. Sorry, mahal. Dahil wala ka, ako ang unang-unang makakakita ng iyong pampalakas ng resistensya daw niya ito. Wow! It's a shoes. Wow! Ang ganda. Ang ganda niya. Jordan ba pag ganito? O LeBron James? I'm not sure. I'm not a fan of basketball. Jordan po ba to o LeBron James? Ayan, oh. Oh, diba? Ganda, love. Sana nandito ka para ikaw ang nag-unbox nitong shoes mo na napakaganda. Excited ka nang makita to, no, love? Ika na, umuwi ka na. So, lagyan muna natin dito ang kanyang shoes. Actually, ayaw niya sabihin sa akin magkano niya ito. Sir, what? Yan. Tapos na tayo sa isa. Sunod na natin ang regalo naman sa akin ni Mother na condenser. Wow! Dahil nga po mahilig akong kumanta, hindi man po kagandahan ng aking boses, pero mahilig po akong kumanta. Ang ganda. Oh, ito ang nilalagay dito sa mic para mas malinis yung tunog, I think. Yan. Ito yung mga cable niya. Pang-connect sa laptop or cellphones. At saka dito sa ito, kinakabitan ata nito ng mic. Tama ba po ba ako? Oo, ganyan. Tsaka ito. Para saan to? Hindi ko alam para saan. Excuse me. Ito, cord ng mic.
Yan. And ito, ang handle niya ng mic. Kiniklip siya sa mesa, ganyan. Tapos lagay mo dito yung mic mo or here, ganyan. So, kailan ko kaya ito mga gagamit? Kasi medyo hindi pa maganda yung boses ko. Hindi pa bumabalik. Dahil nga po, alam niyo na, kagagaling ko lang po sa bakasyon. Balik ko lang. Nay, thank you so much. Si Jam daw po ang nag-order nito. Balik na po muna natin. Ano ba itong pinabalik? Let's see kung kailan ko po siya magagamit. Sana soon. Bumalik na yung boses ko. Excited na akong gamitin to. Thank you so much, Nay. Sa iyong Christmas gift. Sa akin. Sa amin ni Rosette. Ayan po siya. Makakatulong to sa aking pagkanta. Ito yung kanyang sound card. Dito, pwede kang mag-adjust ng boses. Here. Ayan po. Meron ditong cheer, may laugh, may clap. Tapos meron ditong ma-adjust mo yung bass, yung pagre-record, echo, mic. Andito po. Next vlog ko ipapakita kung yung paggamit naman niya. Ngayon po, ina-unbox lang po natin. Kasi medyo natagalan ako mag-unbox nito. Actually, December pa ito binigay sa akin ni Nanay. Regalo ni Nanay. Nung Christmas nga po. And ito pa po, isa rin po sa kailangan ko sa pag-vlog ko. Sa cooking session naman po natin. I hope maganda siya kasi dami ko nakikita nito sa Facebook. Daming bumibili. Kasi ang cute ng colors, ng color din niya. Ayan. Here. Ayan. Excited na ako. Kunting araw na lang, ilang days na lang, love. Uwi ka na. Tuesday, uwi na po siya. Wow! It's so nice! The color! This is pastel colors, no? Ayan, ganda. Sana matalas and sana matagal siya gamitin. Matalas siya, oh. Nakakatakot. Meron siyang for meat, I think, at sa gulay na medyo malalaki ang size. Ito magagamit ko to sa Tuesday. Kasi magbe-bake po ako before umuwi si Rosette. And ito, tingnan din natin na. Tala. Ganda rin ng lalagyan niya. Ito may pillar pa. Yan. At saka, ano pang meron dito? Ito, small knife. And there's something else. Ito. Oh, meron na akong gunting pa. Ang ganda ng kulay nila, promise. Thank you sa ang tawag ng seller nito. Ano ba tawag doon sa in-orderan ko? Ayan. Wow! Ganda, ganda niya. So, ibabalik ko muna sila sa box kasi hindi ko pa naman po siya magagamit. Wala pa akong naiisip na lutuin. Pero maybe next week. Saka yung gift nga po ni Nanay na condenser microphone. Hindi ko pa siya magagamit kasi hindi pa po bumabalik talaga yung boses ko sa dati. Yan po ang ating in-unbox.
ang shoes ni my love na dumating habang siya ay wala. Yan. And ang gift po ni mother. Actually, sabi ko kay Rosette, gusto ko talagang magkaroon nito. Pero sabi ko, kasi ngayon, natuto na ako na pag meron akong gusto, sabi ko sa kanya, pag meron akong may gusto, pag-iipunan ko talaga. Eh, nabanggit ko sa pamangkin ko. Eh, yun ang sinabi niya sa nanay ko na gusto ko. So, ito na po. Ito na po siya. Ang regalo nun. Hindi ko na kailangang mag-ipon for this. Kasi binigay na ni nanay. Thank you so much, nanay. Ang aking very loving and supportive mother. Yeah. There you go. Dito. Yan po ang aking in-unbox ngayon. So, thank you so much for watching, guys. Sa hindi pa po nakakapag-like, hindi pa nakakapag-share, and hindi pa nakakapag-subscribe, please, mag-subscribe na po kayo. And, yun nga po, napapansin nyo po yung aking, sa mga nakakapanood po ng vlog ko, napapansin nyo po na may ads na po yung aking mga videos, mga vlogs na naka-upload po sa YouTube account ko na Daily Des. Pag po manonood po kayo para po matulungan nyo rin po ako, wag nyo pong skip yung ads. And kung medyo mahaba naman po yung video ko or yung vlog ko, pwede naman po mga 3 to 5 minutes lang. Basta wag nyo pong skip yung ang ads. Wag nyo pong i-skip yung ads yan. Ulit-ulit ako. So yun guys, stay safe. Manatili po tayo sa bahay hanggat maaari. And katulad ko nagtatrabaho, hindi ko po magagawa yun. Dahil araw-araw po akong pumapasok. So, thank you so much guys. Stay safe and God bless. See you soon, my love.